Hi guys, ito na guys. Niluluto ko ng chicken. Pinakulo ko ng konti. Tapos, kukunin ko yan. Ilagay sa dito sa paa sa bowl. Tapos, i-mix ko na yung ingredients para ma-fry ko na siya guys. Papakita ko sa inyo ang pag-mix ng ingredients guys. I-mix ko siya diretso. Kasi pwede na kasi niluluto ko siya ng konti. Pinakulo ko yung kinuha ko yung lansa niya at pinakulo ko yung sa minamarinate ko. Yan guys. Ayan guys, oh. Tingnan niyo. Luto na siya ng konti. Lumabas na yung niya. Yung sauce niya. Katapos nito guys, kunin ko to, ilagay sa bowl. Ngayon, i-mix ko yung flour niya. Tapos, ipa-fry ko. Ito yung idea ko guys sa pagluluto ng fried chicken. Iwan ko sa inyo guys kung anong idea nyo or anong style nyo. Pero sa akin, ito yung style ng magluluto ko. Para maluto yung sa ilalim. At lutong na lutong sa pagkaluto guys. Mawala yung lansa-lansa niya. Kunti. Wala guys. Ihabwa ko na guys. Ito na guys, nilagyan ko ng 1 piece na egg para dumikit yung flour. Ilagay ko yung flour. Ito. Halo na lang para diretso na. Depende yan sa inyo guys kung sa quality ng flour or sa kadaganon sa flour nga ibutang guys. Bana-bana style guys. Lagyan ko ng konti ng magic sarap. Ayan guys. Halo ko na guys, oh. Haloin ko na guys. Tingnan nyo guys. Halo na guys, oh. Tingnan nyo. Ito na guys, pwede ng chicken natin. Pwede nang i-fry. Init na yung mantika. Ilalagay ko na sa mantika guys. Ano guys. Hinalo ko na siya guys. Yan. Lagay ko na to sa mantika. Man. Ito na guys, oh. Tamang-tama lang yung heat niya guys para hindi sobraan ng pagkaluto o pagka-brown niya guys. $10 minutes guys, maluto na ni siya guys after 10 minutes.
That's all guys. Thank you for watching. That's my video today. Subscribe if you pa ka nag-subscribe.